na fresh. No, kahapon wala tayo nakitang dalagang bukid na ganitong klase. Pero ngayon ay meron na at mga isdang kitang. Bossing, magkano yung dalagang bukid mo? Dos. O yung 200 pesos, napakamura po, no? 200 pesos na per kilo ng dalagang bukid. Ito po yan. Eh yung kitang mo? Dos na rin. Ayun, 200 pesos po sa mga kitang. Ito po yung isang bakoko. Tapos mga isdang paksiwin, no? Yung mga bisugo. 300 sa mga bisugo mo. Good morning sa iyo, Kuya Romy. Shout out. Shout out, good morning po. Good morning. So mukhang mag-e-enjoy na naman kayo. Mukhang may backup dancer na naman tayo, ha. Eh, mukhang naiipon na kayo, eh. Magkano ngayon yung bangus ano mo? Yung pandaing natin, 160 pa rin. Nangingintab yung mata, oh, ng bangus, oh. Fresh na bangus dagupan. Yan, tatumpukan. Ito po yan. Sa halagang 50 pesos ay pangmasang presyo at saktuhan na po na inyong ulamin sa inyong pamamahay, no? At mga magagandang lapu-lapu. Kuya Warren, update lang natin yung presyo ng iyong lapu-lapu. 260. Yun ang presyo. At mga sniper, ito yan. Ito dito, Kuya Warren. Ito yung mga malalaki, no? 180 na mga per kilo. Ito yung mga latag ni Boss Aris, no? Boss Aris, magkano ngayon presyo na mga dorado mo? Yun, 200 pesos na per kilo ng dorado. Bitilya to? Sniper, magkano kilo? 200 din ang per kilo. Sa lapu-lapu mo magandang kulay pula? 260. So yun po yung presyo. Sa sagiti? 200 po per kilo. 100 pesos tumpok na mga tiyabeta ni tatay. Good morning siya, tay. 100 pesos na tumpok. Pusit, ballpen. Hipon, 50 pesos lang po yan. At magagandang mga big yellow pintuna, no? Bossing, magandang umaga. Magkano ngayon ng presyo? 280 kilo. Ayun, 280 ang kilo ng laman. Ito pa nga. Panga 220, isa na lang. Ayan, 220 po per kilo ng panga. At ang ating golden pompano ay 350 per kilo. Tayo magkano na presyo? 300 po ang per kilo ng mga talangka. Oh. Babae pang buro. Magkano ba kokote? 240. Sa bitugo po. So ayan po yung mga fresh na inyo pang mabibili. At puntahan nyo na po sila dito sa bandang gitna. At may mabibili po kayong ganitong klase mga latag na isda, no? Isugo at mga isdang bakoko. Araw-araw po ay meron po rito. Good morning po. Good morning. Magkano po yung salmon na... 160 na lang Ayun po. po. 160 po sa pink salmon po, no, na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. At 250 po ang per kilo. Masarel, magkano yung tampal? 120. Ang per kilo? Isang daan na lang. Sige. Nakakatiting ka naman. Diretso mo. 70 po yung kilo ng mga bagtat na pusit. Ito po, 110 per kilo ng gulyapan. Bumigay, aray ko. Good morning po. Mapagpalang umaga sa ating lahat at tayo ay nagbabalik pong muli dito sa Malabon Fish Market para sa mga panibagong update ng kanilang mga latag, no? So time to check po natin is 7 AM, araw po ng Huwebes. So samahan nyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So napakaganda dito ng mga isda na ating natatnan ngayon rito. Oh. So yung mga magaganda niyang isdang dalagang bukid. So ito yung dalagang bukid ng fresh na fresh. So kahapon wala tayo nakitang dalagang bukid na ganitong klase. Pero ngayon ay meron na at mga isdang kitang. Bossing, magkano yung dalagang bukid mo? Dos. O yung 200 pesos, napakamura po, no? 200 pesos na per kilo ng dalagang bukid. Ito po yan. Eh yung kitang mo? Dos na rin. Ayun, 200 pesos po sa mga kitang. Ito po yung isang bakoko.
Tapos mga isdang paktiwin, no? Yung mga bisugo. 300 sa mga bisugo mo. And nabahita. 180 po sa per kilo ng nabahita, no? So, yan po yung update natin sa mga latag na presyo ng mga isda rito. Na mga fresh na mapipili, mga dalagang bukid kitang, no? Bossing, salamat ha. Thank you. So, update pa tayo sa ibang area na latagan ng mga isda na ating po ma-update para sa ating mga masugid na manonood. So, dito kay ate pa mga per kilo ngayon ng mga bangus niya. At ito na lang po, no? Na mga latag niya ay 140 per kilo ng mga bangus pandaing. Good morning sa iyo, Kuya Romy. Shout out. Shout out. Good morning po. Good morning. So mukhang mag-enjoy na naman kayo. Mukhang may backup dancer na naman tayo ha. Mukhang naiipon na kayo eh. Magkano ngayon yung bangus ano mo? Yung pandaing natin, 160 pa rin. Nangingintab yung mata ng bangus oh. Fresh na bangus dagupan. Yan po yung natalsikan lang ng konti. Shout out po. Namumulot ang gulay sa Divisoria. Ayun, shout out. Pagka yung sa malalaking 240, Batangas. Dagupan, 240 yung bangos. ayun. Ayun, Batangas natin, 120 pa rin. Batangas magkano po? 120. 120 yung ganito po. 240. 240 sa per kilo ng mga bangus dagupan dito ni Kuya Romy, no? Yan po yung mga nataga niya rito at inaantay niya lang po yung mga kaibigan natin dito. Siguro wag na natin pumunta rito, no? Oo nga eh. Para happy tayo rito. Eh mamaya, nandyan na rin yun, mga 7, mga 8, ganyan. Oo. So iikot tayo dito. Shoutout po. Ayun na, may mahataw sumasayaw, oh. Ayun o. Dan. Ba't adan? Ito po yung mga latag po dito ng hitong dagat. So, sa mga hindi nakakaalam, no? Ito po yung mga hitong dagat na ulit sa karagatan. Yan po ay mga tumpukan po nilang binibenta rito. Yan po ay masarap sa mga lutuing gata. At itong mga banak po natin, no? Ito po yung mga nakikita niyo po ating ina-update dito sa Malabon Fish Market na kanilang mga latagan. At kilo ng mga bangus ay 150. At meron din pong tumpok, 170 at 130 sa mga bangus na nakalatag. So yan po yung mga mamimili po natin sa bayan po ng Malabon Fish Market. At na-update na natin ang mga latagan po dyan. At ito yung mga latag po, no? Mga isang gulyasa. Magkano gulyasa, pre? Ayan, 150 sa per kilo ng mga isdang gulyasa. Pre, salamat. Thank you. Dito naman sa kapila, yung mga latagan din po dito. Ito naman po ay 120 per kilo ng mga gulyasan. At yung mga isdang papakol ay 120 rin po ang per kilo. At mga latag po ng mga isda na mabibili sa mga tumpukan, ito po yan. Sa halagang 50 pesos ay pangmasang presyo at taktuhan na po na inyong ulamin sa inyong pamamahay, no? At mga kabase, yan din po ay 50 pesos din po binibenta. At mga balsa galunggong, so mga maliliit na mga galunggong pamprito, no? Good morning po. Shanghai, good morning. Pang Shanghai na mga latagan po dito ng mga isdang galunggong. Ayan. So maraming dumating na mga galunggong na maliliit. At tatawid tayo dito sa kabilang side.
At dito tayo kay Kuya Warren, mag-update tayo ng kanya mga latag ng mga isdang bato. So, maaga pa naman at ito po yung mga latagan po dito, no, ng mga isdang talakito. At mga magagandang lapu-lapu. Kuya Warren, update lang natin yung presyo ng iyong lapu-lapu. 260. Yun ang presyo. At mga sniper, ito yan. Ito dito, Kuya Warren. Ito yung mga malalaki, no? 180 na mga per kilo. So, ito yung mga isdang bato na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. At makikita nyo dito si Kuya Warren sa pag-akyat lang po ng tulay. Kuya Warren, salamat ha. Thank you. So, ito po yung sitwasyon sa bayan po ng Malabon Fish Market at passable naman po ang ating mga motorista at nakakadaan rin po dito, no? So, wala po tayong bahan na nakikita. So, medyo basalan po talaga ang kalsadaan dahil nga po gawa ng hamog at medyo may kaunting pag-ulan, no? Opo, at maaga po kasi ang pasok sa trabaho. Kaya maaga po akong mag-update ng mga latagan po dito sa Malabon. So magandang umaga po. Ito yung mga latag ni Boss Aris, no? Boss Aris, magkano ngayon presyo na mga dorado mo? Yun, 200 pesos na per kilo ng dorado. At ito yung mga isang bitilya to. Sniper, magkano kilo? 200 din ang per kilo. Sa lapu-lapu mo magandang kulay pula. 260. So yun po yung presyo. Sa tagiti, 200 po per kilo. Kaya yan po yung mga presyo natin in-update sa kanilang mga latag, no? At yung dalagang bukid, 220 na per kilo. So magaganda po yung mga latag nila ngayon dito sa bayan po ng Malabon. So yan po, kahapon wala tayong na-update na ganitong klaseng isda na lapu-lapu. Pero ngayon meron na po, ayan, no? So sa mga naghahanap po ng mga lapu-lapu ay meron din po kayo mabibili rito. Boss Ari, salamat ha, thank you. Tuloy pa ang ating update dito po sa Malabon Fish Market. At dito tayo kay Nanay Noemi. Ang paninda lang ni Nanay Noemi ay tilapyang Batangas. Good morning po Nanay Noemi. At ang kape ha, ayun. Magkano po kilo? Wala kayo iba? Di kayo tumugpa sa market rin? Hindi ako tumugpa na ano ko, lalakad kami bukas. May lakad po kayo. Di bukas wala po kayong paninda niyan. Birthday ng tsuhin ko sa Valenzuela. Pupunta po kay Valenzuela. So sige po Nanay Noemi, salamat po ha. Ingat po palagi. Shout out po at enjoy po sa kape. So balikan po natin dito yung mga iba pang bentaan sa Malabon Fish Market. So nandito tayo sa mga tumpukan. Ayan po. Mga isdang tawili sa halagang 50 pesos po ba yan, ay? Ayan, 50 pesos at wala pa rin siya panindang pusit. Mahal pa rin po ang mga presyuhan. Sige po, Nay, salamat po. At yan po yung mga latag nila, no? Mga isdang matambaka sa latagan po rito. Nagkaroon na po tayo ng mga maliliit na galunggong pamprito at pang... Boss, Good morning. good morning. Magkano ngayong kilo na galunggong? 260 lang. 260 sa matambaka. Pares na, 260. Pare-pares po 260 na per kilo, no? So, wash out sa'yo, Lodi. Wash out. Gara-gara po. Masing salamat at ayan po, 100 pesos tumpok na mga tiyabeta ni tatay. Good morning siya, tay. Shout out po, good morning. Ayan. So dito yung mga latagan, no, ng mga ating na-update dito po ay kulyasan ay 130 na mga per kilo at meron din pong 100 pesos. So yan po yung mga ina-update natin at mga tawilis po natin dito. Ayan po ay 40 pesos, no, mga tawilis. So marami pa rin tawilis ang mga latagan dito sa Malabon Fish Market na mga pangkilaw. At mga isdang arroyo po, no, 50 pesos na tumpukan.
At 170 na mga per kilo na mga isdang yellowfin, tuna. So yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latag. At 220 sa per kilo na mga espada. At mga pusit ballpen po ay 100 pesos na tumpok. Pusit ballpen. Dito po 50 pesos na mga tumpok ng mga hipon. 50 pesos lang po yan. At magagandang mga big yellowfin tuna, no? Bossing, magandang umaga. Magkano ngayon ng presyo? 280 kilo. Ayun, 280 ang kilo ng laman. Ito pa nga. Panga. 220, isa na lang. Kalahati Ayan, lang. 220 po per kilo ng panga. So hindi natin inabutan yung Ang kinatay ulo, nilang malaking 150. yellowfin tuna, no? 150 po. 150 sa ulo. Ayun, 150 po sa ulo ang per kilo, no? Very nice. Yan po yung presyo. At mga isang papakol, 100 pesos sa per kilo. At kulyatan ay 120 per kilo. Boss, pre, salamat. Thank you. Okay. Masaya na yan, boss. 120. Ayan po yung mga pangsahog sa gulay, no? 50 pesos na mga hipon. So tuloy-tuloy ang ating update sa kalakaran at pakikipag-negosyable ng mga vendor natin sa kanilang mga parokyano o mga mamimili na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out sa iyo, Boss Maeng. Good morning. Good morning, Boss Lando. Ayun, enjoy sa pagkakape. Tinanghali ako ngayon. Ibig sabihin hindi ka pa nakapaglatag. Ano? Ngayon pa lang dumating. Oo. Ayun pala, ngayon pa lang dumating yung latag ni Boy Bangus, no? So maglalatag na siya at nagkakape muna para mainitan ng kanyang sikmura. So Boss Maeng, salamat. Thank you. Wala akong ulo init. Mamaya pa mag-iinit yan si Boss Maeng. So 240 per kilo ng mga hipon. Pusit kalawang ay 200 pesos per kilo. Ito yung bangus niya, no? 130 isang piraso. At yung mga yellowfin tuna po natin ay 180 ang kada kilo. Areado na, no, ang kanilang mga latagan dito ng mga mabibiling mga seafood sa Malabon Fish Market. Yung Shoutout pala kay Boy Bangus at kay Boy Tilapia. ayun, shout out sa inyong dalawa. Nihintay na yung mga eksena nila. Yung isa nagkakape. Oo nga. Na-late daw siya, tinanghali. Yung isa naman nag-aagahan na. Kumakain na. Yung isa nagpapainit pa ng tiyan. Para kumbaga sa warm up. Wala naman. Pa lang. Ito mo. Ito mo. Ito mo. Mukhang hangover nga. Hindi maipinta yung muka. Kaya 100 pesos per kilo ng mga tilapiyang Batangas. Hindi may pinte, mukha pa. Kaya nga eh. At ang ating golden pompano ay 350 per kilo. So ayan yung mga seashell natin, no? So salamat. Lakbamba. El, shout out ulit. Ayan, salamat. Ikot na tayo. Medyo hahanap pa tayo ng ma-update. Ako ni Tatay. Shout out, good morning po. Ayun, na Tatay. El, thank you. Oo nga eh. So ito yung mga, sandaan ng tabo. Na 50 pesos kada tabo po ng mga tahong natin. At yung mga chikis nating mga prutas ay 120 per kilo. Pusit galawang. Mga pangkalamares, no? So ito na tayo sa bandang gitna at dito yung mga bentahan na po ng mga gulay at mga prutas sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga ina-update natin na latagan. So yung iba po dito, ang kagandahan lang ay may mga presyohan na, no? Na inyo po makikita, gaya na po niyan.
Yung lettuce po natin ay nasa 120 na kilo. At yung mga naka-plastic na bawang, yan po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. No, may mga 20 pesos, 50 pesos na mga natagan, yung mga nakabalot na po yan, no? So yan po yung mga pangsaktuang pansahog ninyo sa inyong mga lutuing ulam. Broccoli sa halagang 200 pesos na kilo. So yan po, no, yung mga latagan po ng kanilang mga prutas naman po. Cherry apple, yan. So magaganda yung mga prutas natin na latagan ngayon dito sa Malabon Fish Market. Ayan, no. At 85 pesos pa rin po yung per box ng mga strawberry na mabibili dito sa kanilang pwesto. So dito yung mga latag ng talangka, mga babae. Tayo magkano na presyo? 300 po ang per kilo ng mga talangka. Babae pang buro. So sa mga naghahanap ay meron din po rito, no? So nandito tayo sa pwesto ni Toti. KB2. So yan po yung mga latag nila dito ng mga bitugo. Fresh na dili, 160 na per kilo. Pang kinilaw, no? Fresh na mga dili. So i-update pa natin yung mga iba pang latag doon sa kanilang pwesto. At nakumpleto na sila. Ayan na. Nakumpleto na yung tatlo. Ayan, sige. Ay. Hindi, inaalala ko baka mabagsakan kayo ng dumi. Maging bato kayo dyan dalawa. Di mga dar na nga. Oh, ibon. Ayun. Unang-una kong tinignan, nasa taas eh. Oo. Ah. Hindi pala naging bato. Umitim, ganun pala yun. Nakakaitim pala yun. Sabi pag nataya magiging bato, ito na yun naging kahoy. Naging kahoy. Sorry nanay. Para ka na pala si Kokey. O, di ba? Naging kahoy. Nag-iba yung kulay. Ito, yan. Kompleto na nga yung tatlo. So, ito yung mga natag nating na update, no? So, yung mga per kilo po ngayon dito na mga tawag natin ay 50 pesos per kilo. Kilo na ngayon. Oh, hindi naman eh, para kasi natumal eh. Maraming taong. So, mga fresh na mga isdang bakoko. Magkano yung bakoko, te? 240. Sa bitugo po. So, ayan po yung mga fresh na inyo pang mabibili. At puntahan nyo na po sila dito sa bandang gitna. At may mabibili po kayong ganitong klase mga latag na isda, no? Isugo at mga isdang bakoko. Araw-araw po ay meron po rito. Dahil salamat po. Thank you. At update natin yung mga iba pang latag dito na mga hipon o anumang klaseng damang dagat dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Salamat, thank you. Dito tanong natin yung presyo. Magkano yung presyo ng hipon? 200 ang per kilo. So yun po yung presyo, 200 pesos na per kilo. So mababang mababa, talagang sigurado. Are you sure? That's your final answer? 200 pesos per kilo? Ganda, oh. Magkano? Ayun, 260 po, no? 260 po yung per kilo. Hindi po 200. Hindi po 200 ang per kilo. 260 po per kilo ng hipon. Salamat mga lodi. At dito ay 230 per kilo ng hipon. Ito yung mga latag ni Kuya Ricky, no? Mga pusit kalawang at mga salmon na lokal. Gulyasan.
at 180 po sa mga isdang alumahan. So dito po yung mga presyo naman ng mga tumpok, no? May 150, 140, 150, 160. Yan po yung mga kada piraso ng mga latag po rito ng mga bangus na inyo po mabibili. Good morning po. Magkano po yung salmon na... 160 na lang Ayun po. po, 160 po sa pink salmon po, no, na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Ito po yung pwesto ni Kuya Ricky. Dalawang At mga buhay na tilapia po, ito. naman ating Ayan, buhay na tilapia. Dito Kuya Ricky, 140. Ito 120 daw po itong maliit. At 140 po yung mga malalaking tilapia, no? Kuya Ricky, maraming pong salamat. So, update pa tayo dito sa iba pa mga latag na ating pong madadatnan dito, no? So, yung mga ibang pwesto ay na-update na natin. So, dito, yan po yung tilapia Batangas natin ay 100 pesos per kilo. Good morning po. So, ayan po yung mga tatagan nila dito, no? So, ito yung mga tilapia natin. Tahong, 40 pesos po ang kilo. So, ito po yung mga pusit lumot. 250 po ang per kilo. At ito pa yung mga latag nila, no? So, ganyan kadami po yung mga mamimili po natin sa Malabon Fish Market. So, murang-mura po yung mga bentahan po dito ng tilapia, no? 100 pesos lamang po yung mga kada kilo. Tawilis po 60 pesos kilo. Gulyasan po natin 120. Ayan po yung mga presyon nila, no? Napakamura ng mga presyon po ngayon na ating natasman sa Malabon Fish Market. At ang mga presyo naman po ng mga hipon po natin dito ay 280 per kilo. Showeran. So, shout out. Ayan, shout out sa iyo, Lodi. Good morning. Morning. 280 per kilo. Ay, mabubuhat mo naman eh. 120 sa mga tilapia, no? So, yan po yung mga presyohan po ng mga tilapiyang Batangas. 240 sa mga per kilo ng hipon. So, tuloy-tuloy pa rin ang ating ikot dahil sa mga latagan po na ating nakikita sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, hipon po ay 270 ang per kilo at 280. binibidyo mo. Matay tayo. Opo. 130 per kilo na mga tilapiyang Pampanga na buhay, no? Ayan lang. O, tama na. Baka mabibigyo pa ako. Geng-geng! Si Geng-geng namimili ng isda. Shoutout sa'yo, Geng-geng. Ay, may katandem ka na pala. May katandem ka na. So, 130 po yung per kilo ng mga isda rito. Ulo, 100 pesos. 30 pesos po kilo ng mga tahong. 100 pesos sa mga latag po dito ng dilis. 70 pesos naman po na kilo ng mga tawilis. At ang hipon po natin ay 270 na per kilo. Ayun, 270 na kilo ng hipon. Salamat, thank you. So, 110 ang per kilo po dito ng mga isdang gulyasan.
At yung per kilo po ng mga laman po dito ng cream dory ay 150. At yung ulo ay 100 pesos. So 80 pesos yung tilapia doon, no? At 110 ng mga gulyatan. So shout out, geng! Shout out sa inyo, shout out! So good morning, yon, shout out! Ayan o, pati tatay, shout out sa'yo tatay! Ayan na, shout out sa'yo. Nakita ko nga namimili ng isda doon, tinutulungan yung lola. O shout out, geng, good morning! Wala nang mabawas, kukunin mo lahat yan. Sige, bibigyan sa'yo, magkano? Masarel, magkano yung tampal? 120. Ang per kilo? Isang daan na lang, sige. Nakakabiting ka naman, diretso mo. Pinutol ko na kasi ano eh. Kaya lang, nakakabiting. Yan po yung tampal Ate mo na yan. na isda, no? Isdang dapa po yan kung tawagin pag maliit po, no? So 170 po yung kilo ng mga bagtat na pusit. At ito po 110 per kilo ng gulyatan. Bumigay, aray ko. Good morning po. At tumpukan po ng ipon ay 100 pesos. Tinumpok po. At 280 ang per kilo. So, ito po yung paninanay, no? Mga isdang tortilla, yan po yung presyo, 150 at 120. At yung mga, mura-mura po yung mga kilo ng mga tilapia natin, no? Sa mga naikot natin, na yan po yung mga presyo, 100 pesos na kada kilo. Gulyasan ay 130 at may mga talangka rin po. Kalong kilo. 150. Yan po yung mga isdang sagisi. Mga isdang bitilya. At sagisi rin po, no, sa kanilang mga latan. Ito po yung isdang ilak. Pilak ba yan, pilak? Yan, isdang ilak na mga tumpukan. Boss Gerald, magkano yung bitilya mo? 120 lang ang kilo. 120 sa sagisi. 160. 160 po na per kilo ng mga latag po dito ng isda, no? So ito yung mga tumpukan po natin sa halagang 100 pesos. Eh dito sa ano, sa isdang tonto magkano? 160. 160 sa per kilo po ng isdang tonto. Sa tortilyo, parehas po mga presyo ay 160 na mga kada kilo sa kanilang mga latag ng isda, no? Tiyo, shout out sa'yo. Magkano po kilo? 110. So malalaki po yung tilapia sa halagang 110 po ang per kilo. Mag-ingat, may kanal. Shout out sa'yo, Tiyo. Aray ko. Ayun, pumupunta na siya rito at nakikipagsabayan na naman. So shout out sa'yo, Tiyo. Oo, salamat. So yan po yung mga latag po dito ng mga tilapia, no, na inyo pong mabibili. At mga latag ni 270. ni Brian Flores, magkano? 270. 270. 350 sa mga per kilo po ng mga hipon ni Boss Brian, no? Salamat! So yan po yung mga latag nila dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At hindi po tayo makapahagan, baka makapirate po tayo ng music dito sa kabila. At may kumakanta, no? Pusit tumot. Bossing, magkano pusit tumot? 200 pesos na per kilo ng pusit tumot. Bossing, salamat! Alright, so na-update na natin yung mga latagan sa kahabaan po ng 39 Estrella Street, bayan po ng Malabon Fish Market. At ganyan po ang ating mga kababayan na naghahanap po ng mga murang presyo na mabibili sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap po sa ibang bansa. At sa mga viewers po natin, no, shout out po sa inyong lahat. So shout out din sa Team Burautan dyan sa Carmen Planas. Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Lagi po tayo mag-iingat. So hanggang dito na lang pong muli.
si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.